Alam mo ba kung bakit tayo naluluha kapag naghihiwa ng sibuyas? Kapag hiniwa natin ng sibuyas, maraming cells nito ang nasisira at nagpapalabas sa amino acid sulfoxide at enzyme nito. Ang enzyme at amino acid sulfoxide ay maghalo upang maging isang kemikal na tinatawag na synpropanediol S-oxide. Ang kemikal na ito ay mabilis malusaw sa hangin at lumilikha ng isang gas. Kapag ito ay napunta sa ating mga mata, ito ay hahalo sa tubig ng ating mata at magiging isang mahinang sulfuric acid na nagiging dahilan ng burning sensation o pagkairita nito. Ang ating lacrimal gland ay maglalabas ng maraming luha sa pagsisikap na mahugasan ng asido sa ating mga mata. Tip: huling hiwain ang bandang ugat ng sibuyas upang hindi gaanong mairita ang mga mata. Dahil sa bandang ugat na parte nito nakaimbak ang karamihan sa mga nakakairitang gas.